thanks God! So, pamis ako doon, no? Siyempre, ang init iso, tapos na ako nagluto. Ayan, pinagpawisan ako ng tudo-tudo doon na ano ang aking beauty. Ah, siyempre, ako una titikim. Ayaw nila. Siyempre, love your own. Ayaw nila, gusto na mo. Kahit hindi ko sila inaaniyayahan na kakain, talagang sabi, ako na kakain na. Talagang sarap. Gulay pa lang, sarap na. Di ba? Talong tama. At saka itong ano? Ito mga talong? Iklan. Yeah. Hello guys! So, ang para sa ating pork sinigang ay nagpakulo na tayo ng water. Ayan guys. So, ngayon, ilalagay na yung pork. So, ang pinili natin guys, yung medyo may taba-taba para mas masarap. Ang kailangan lang natin muna ay palambutin. May helper ako guys. Ay, ayaw niya sa camera. Of course, my son Daniel is here to help me. Okay, so ayan guys. So, una-una, kailangan palambutin. Takpan natin na. So, kailangan lumambot. Okay, let's wait. Okay, kami ng baboy. So, kailangan kong tanggalin yung mga nakalutang-lutang na yan guys. So, linisin ko muna. Okay? So, ayan guys. Okay. So, ayan, kumukulo-kulo na. So, tamang-tama lang ang hiwa na ito. Kailangan mapalambot natin. At tsagain ko itong palambutin dito lang sa kaldero dahil wala naman akong pressure cooker. Ayan. So, lahat naman ng bagay, kailangan lang natin tsagain para sumarap. Di ba? Ayan. So, kailangan sumarap. Para lagi namang masarap ang pagsasama natin sa buhay. Yan. Okay? Sige. So, wait pa tayo. Kailangan pa siyang kumulong-kulo talaga. Moments later, cooking time. Guys, so, tingnan natin yung aking pinakulo ang karning baboy. Wow! Yan. So, ano na siya? Ang malambot na. Yan. So, kailangan kasi palambutin pa talaga natin para masarap. Mas masarap kasi pagka malambot na yan dahil na-squeeze na yung kanyang taba. Ayan guys. So, ako naman, habang nagpapakulo niyan, piniprepare ko na muna yung aking mga kailangan guys. So, ito. Dito na dito sa side ang aking radish and the talong and also the ito na nakahanda na yung aking okra and ang ating green chili guys. So no? Okay, so mukhang malambot na ang aking karne. Ayan, so tingnan na natin. Wow. Ayan. So, kailangan ko lang kasi, tinitsaga ko siyang kailangan malambot. No? Para masarap. Test ko nga. Kung ito ay malambot na. Anyway, dagdagan ko pa ito ng sabaw. Para talagang ano. Pero sa ngayon, lagyan ko na siya ng bawang. Ang lagay ko na bawang guys, yung buo-buo. Yan. Buo-buong bawang. Then, onions, no? Lagyan din natin para, yan, the added flavor. Yan. Makadagdag ng lasa. Yan. Tapos, timplahan ko na siya agad ng asin. No? So, anuhan na natin ang asin. So,
konti lang. Ganyan muna. Para lang, ano. Ganyan siya, guys. So, mamaya, dahil gusto natin na madami rin sabaw, magdagdag ako. Pero, habang nagpapalambot pa, ano na muna yan. Ganyan na muna. Para mas madaling lumambot. Ah, pwede ko na ilagay, guys, itong sili. No? Kasi nakapampawala din ito ng lansa. Itong sili. Okay. Ayan. So, mayroon na siyang sili. Kasama sa onions and garlic. Ayan, guys. So, yung vegetable, mga madali lang naman yan. Madali lang lumambot. Kaya, later na lang. Pag sure na tayo na malambot na talaga yung karne. Okay? Sige. So, ito guys, katunayan na malambot na talaga ang karne. Ayan, natutuso ko na siya ng tinidor. So, ngayon, pwede ko na ilagay yung mga sangkap natin. Okay? So, unahin natin yung radish. Okay? So, itong radish. Nakadagdag din yan ng flavor dyan sa ating pork sinigang. Okay? Ayan. So, radish na muna. Okay. Radish. Wow. Diba? Kita mo naman guys, how healthy ang ating pork sinigang. No? Ayan. So, kailangan ko siyang lupa. Then, pwede ko na ilagay ang okra. So, sa malambot na yon. Sabay-sabay na natin, guys. Ayan. Pwede na. Okay. So, hi, Papa. Ito, nagluto na ako ng aking pork sinigang for you. Dahil alam kong gutom na gutom ka na. Oh. Halika pa, halika. Ayan, si Papa naman talaga aking master chef. So, Papa! Kawaii to my anak ko, talagang panay tingin na dito kanina pa. Dahil gutom na daw rin siya. At alam niya na pagka pag nag pork sinigang, tiyak masarap. So magdagdag tayo ng water. So mayroon na akong pinakulong tubig doon, guys, doon sa thermos. So yun ang gagamitin ko. Okay, so pinakalas na natin yung dahon ng kangkong. Okay? So tingnan mo naman pati yung ano ay manupa at saka guys, so patis din ang pantimpla ko nito later. Ito dagdagan natin pa ng tubig para talagang masarap na masarap, maraming sabaw. Itong sabaw ano ko guys, galing sa may thermos. Okay? Now guys, itong dahon ng kangkong i-blanch natin ng may mainit na tubig. Para ayan, para sure tayo na malinis. Okay? Sige. Okay. So ngayon, ibuhos ko na yung ating flavor, ang ating sinigang sampalok mix sa gabi. Ayan, guys. So, pwede na, no? Okay. Then, ang dagdagan natin ng pampalasa na itong patis. Ayan, guys. Patis, patis flavor, no? Patis na flavor, dato puti. Okay? So, dapat makamissure lang para hindi na sobrahan. Ayan, guys.
So ngayon, tikman na natin yung ating dahon ng kangkong. Pahuli na yan. Sarap guys, sarap na sarap talaga yung nanuot-suot. Ang sarap nung itong nor sinigang mix, no? Plus yung ating mga nilagay pa na patis at tinimpla. At nalasahan ko itong ating mga vegetables. So, tingin ko naman okay na. So, ilagay ko na yung ating kangkong. Yan, kasi itong kangkong, na-blanch ko na siya na mainit at tubig. Ayan. So, madali lang naman kasi lutuin yung mga dahon-dahon na yan. Kaya yan ang pinapakulit ko na ng lagay. No? So, lagyan lang natin yan ng sabaw. Ayan. Okay na. No? So, no need na nga natin pa yung ihalo. Yan. Kasi pwede natin yan i-separate pag kakain tayo. Kaka-separate ang dahon. Ayan. So, sunod na ako maglagay pa ng additional na salt, guys. Kasi ayaw ko rin naman na masobrahan na maalat. Dahil mayroon naman tayong patis na panimpla. No? Kita nyo naman, lambot. At saka itong radish plus the okra and the talong. So healthy. Thanks God. Ayan guys, kanina pala naubusan ako ng gas. Kaya hindi siya kumulo. Kaya pinakulo ko na muna. Ayan, kasi sabi ng asawa ko, mas gusto niya yung malata na yung dahon ng kangkong. Kasi mahirap din daw kainin yung dahon ng kangkong. So, okay naman ako doon. Tsaka, ayan. So, it's done. It's done. Thanks God. Okay. So, tapos na ako sa aking pork sinigang. Okay. Thanks God.